Ayan guys, welcome to my video. Magluluto tayo ng dessert. Ito pala yung gulaman, seaweeds. Dito po sa Bicol to nakukuha. Pero ito nakukuha to guys sa dagat. Kuwan pa siya, brown. Tapos pag nilaga mo siya magiging green. Tapos paparawan mo, tapos magiging ganito na yung kulay puti. Tapos ngayon, magluluto tayo. Ito, sabaw niya is tang orange. Tapos yan maya pag mainit na siya, matutunaw po siya. Update tayo guys maya. Ayan guys, welcome po. Ito nakikita nyo po, unti-unti na po siyang natutunaw. Ayan na po siya. Na dati kanina bobo. Maya po tunaw na po siya lahat. Pero may kunti pa din po siyang sapal na matitira. Update tayo maya guys. Ayan na po guys. Kunti na lang yung sapal niya. Maya po okay na siya. Isasala na natin siya. Tapos yung katas niya, yung sabaw. Yun po ang magiging dessert natin. Kunti na lang siya guys. Matutunaw pa siya. Tapos mamaya guys, lalagyan natin siya ng condensed milk, tapos fruit cocktail. Ayan guys, kunti na lang siya. Ayan, kulong-kulo na po siya. Natutunan ko lang to guys sa mama ko. Shout out pala po kay Lorna Salis, ang aking mother. Ayan, kunti na lang siya guys. Kunti na lang yung sapal niya guys. Kailangan maging kunti pa siya. Ito na siya guys, nasala na natin siya. Wala na siya ni anong kuwan. Sasala pa natin siya ulit. Ayan guys, habang mainit pa siya, kailangan natin siyang lagyan ng Alaska condense. Tapos ito yung fruit cocktail, ilalagay natin sa kanya. Ayan na guys, may gatas na po siya, tama lang yung tamis. Tapos ilalagay na natin sa kanya-kanyang Tupperware. Ayan na po siya guys. Naghihintay na lang tayo na magkuhan siya, lumamig. Tapos lalagyan na natin siya ng fruit cocktail. Ito guys, tumigas agad yung nahulog. Ito guys, ganito lang yan guys. Dagdagan natin ito mamaya. Tapos mamaya, para lumamig siya, ilalagay natin siya sa ref. Ayan po siya. Tapos yung iba, para dun sa nahuli pa. Ayan guys. Maya guys, malamig na yan. Ayan na siya guys. Tumitigas na siya. Maya ilalagay na natin siya sa freezer. Sarap. Thank you guys for watching.